pangunahing balita sa loob at labas ng bansa. Hinagit at kinalap ng Agila News Team. Agila Balita! Magandang umaga, ngayon ay Biyernes, Hunyo 21, 2019 sa ating headlines. Longest daylight mararanasan ngayong araw. Matinding kakulangan ng tubig posibleng maranasan simula bukas June 22. Duterte payag sa joint investigation sa Recto Bank incident. Ako ang inyong magiging tagapaghatid balita, Maylin Mariano Rivera. Sa detalye ng mga balita, makakaapekto ang Ridge of High Pressure Area o HPA sa silangang bahagi ng Luzon ngayong Biyernes. Ayon sa Pag-asa, magkakaroon naman ng partly cloudy to cloudy skies to Metro Manila na may isolated rain showers dahil sa localized thunderstorms. Nagbabala ang Pag-asa na posible ang flash flood at landslides kapag may severe thunderstorms. Samantala, mahina hanggang katamtaman ang wind speed sa Luzon at Visayas habang ang coastal waters ay mananatiling banayad hanggang katamtaman. Sa Mindanao, mahina hanggang katamtaman din ang wind speed habang slight to moderate ang coastal waters. Mararanasan ngayong Biyernes, June 21st, ang pinakamahabang araw o longest daylight. Ayon kay Pag-asa weather specialist Raymond Ordinario, ito ay dahil sa umiiraw na summer solstice. Sa weather phenomenon na ito, nagaganap ang greatest declination ng araw na plus 23.5 degrees sa Tropic of Cancer, kung saan kabilang ang Pilipinas. Nararanasan ng daytime sa Pilipinas sa average na 12 hours at 30 minutes, pero ngayong Biyernes tatagal ang daytime ng 13 hours. Sumikat ang araw ngayong Biyernes alas 5:28 ng umaga at lulubog mamayang alas 6:28 ng gabi. Ayon pa kay Ordinaryo, ang summer solstice ay hudyat ng pagsisimula ng summer season sa Northern Hemisphere na nangangahulugan namang pagkakaroon ng pag-ulan sa Pilipinas sa mga susunod na araw. Posibleng mararanasan na simula bukas, June 22, ang matinding kakulangan ng tubig. Sa pulong ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA, Pag-asa, Metropolitan Waterworks and Sewerage System, National Water Resources Board o NWRB, Maynilad at Manila Water, sinabi ng Weather Bureau na walang nakikitang pag-ulan sa susunod na 8 araw. Dahil dito, tiyak ng sasadsad sa 160-meter critical level for domestic use ang antas ng tubig sa Angat at walang tsansa na tumaas ito. Ayon kay MMDA General Manager Jojo Garcia, asahan na ang malalang sitwasyon sa kakulangan ng tubig simula Sabado. Sa Hulyo pa ang rainfall na inaasahan ng Pag-asa. Bunsod ng pagbababa sa 36 cubic meters per second na alokasyon ng MWSS, wala nang makapipigil sa 14 hanggang 17 hours na water interruptions sa maraming lugar. Ayon kina Manila Water CEO Ferdinand de la Cruz at Maynilad President Ramoncito Fernandez, layo nitong mapatagal pa ang imbak ng tubig. Nangako naman ang dalawang concessionaires sa MWSS na tama at nasa oras ang kanilang abiso tungkol sa ipatutupad na service interruptions. Ipinanawagan naman ni Garcia sa publiko ang responsableng paggamit sa tubig. Ipinag-utos ni Senator Richard Gordon ang paghahanda ng Philippine Red Cross o PRC ng kanilang water tankers para magpadala ng tubig sa ilang lugar sa Metro Manila na maaapektuhan ng kawalan ng tubig. Ito ay kasunod ng patuloy na pagbaba ng antas ng tubig sa Angat Dam. Ayon sa PRC Chairman, handa rin ang kanilang hanay na magbigay ng supply ng tubig sa mga ospital at iba pang establishmento na nangangailangan nito. Meron anya silang 20 water tanker sa Metro Manila. Ayon kay Gordon, sakaling magpatuloy pa ang pagbaba ng water level sa Angat Dam, bibigyan prioridad ng PRC ang mga ospital para hindi maantala ang anumang healthcare service at maiwasan ang anumang komplikasyon sa mga pasyente.
Nakatakdang sampahan ng class suit ng grupong Lawyers for Commuter Safety and Protection ang LTFRB o Land Transportation and Franchising Regulatory Board. Ito ay matapos tanggalin ng LTFRB ang mga hatchback na sasakyan sa listahan ng TNVS o Transport Network Vehicle Service Providers. Ayon kay Attorney Ariel Inton, Presidente ng Lawyers for Commuter Safety and Protection, layo nilang igiit sa LTFRB ang pagpapatupad ng Memorandum Circular 20 o 20118-005 kung saan may nakasaad na transition period mula 2018 hanggang 2021. Paliwanag ni Inton, naging epektibo ang Memorandum Circular noong February 28, 2018 at may transition period na 3 taon at maaari pa rin gawing TNVS ang mga hatchback hanggang February 27, 2021. Una nang sinabi ni Manila Hatchback Community President Leonardo De Leon Jr. na umaabot sa isang 1,225 na mga hatchback vehicles dina-activate ng LTFRB bilang mga TNVS. Susunod, China na isang joint probe sa Pilipinas sa insidente sa Recto Bank. Ang detalye niyan sa pagbabalik ng Agila Balita sa umaga. Agila Balita. Narito po ang mga dapat ninyong abangan. Pinakita namin dito na ang mga Pinoy sa ibang bansa, safe sila. Safe sila. Hindi lahat ng boss masama ugali. Hindi lahat pinagmamalupitan ng kanilang mga nagiging amo nila. Yung OFW, it's a profession na kailangan nating ipagmalaki. Give them yung respect talaga that they deserve kasi napakahirap ng buhay nila, iiwan nila yung family nila. Ibang klase si Marda at saka first sit-down interview niya to, first movie. At saka first time niya mag-DOP. Correct. Talaga ba? Yes, ma'am. Ang bossy ang role. So ikaw, feeling mo, dapat Lion. Diba? Yan. I hope it's not the same as the other stories. I think this is something that people have to watch. Anong pagkakaiba nito doon sa mga naipalabas na nating mga OFW movies? To not just come home with a salary for their family, but also to build a legacy. We'll give you another inspiring, unforgettable bonding moments. Ipinanukala ng China ang joint investigation kasama ang Pilipinas kaugnay ng banggaan sa Recto Bank. Ayon sa China, layo ng hakbang na magkaroon ng mutually recognized results. Nakasaad sa pahayag ng Chinese Embassy sa Maynila na nais nilang magkaroon ng tamang solusyon kaya humirit sila ng joint investigation. Nais ng embahada ang friendly consultations base sa resulta ng investigasyon na parehong kinikilala ng dalawang bansa. Pahayag ito ng China isang araw matapos tawagin ng bansa na irresponsable at counterproductive ang interpretasyon at batikos sa nangyari sa readback na nagresulta sa paghahain ng Pilipinas ng diplomatic protest laban sa China. Iginiit ng China na aksidente ang banggaan at matagal nang magkaibigan ng mga mangingisdang Pilipino at Chinese. Una nang sinabi ng 22 mangingisdang Pinoy na sinadyang banggain ng barko ng China ang kanilang bangka at hinayaan silang magpalutang-lutang sa dagat. Pero matapos ang pulong kay Agriculture Secretary Manny Piñol ay nagbago ng tono ang kapitan ng bangka na si Junel Insigne na nagsabing hindi niya tiyak kung binangga nga sila ng Chinese vessel. Bukas si Pangulong Rodrigo Duterte sa hirit ng Embahada ng China na magkaroon ng joint investigation sa pagitan ng Pilipinas at China kung saan binangga ng Chinese fishing vessel ang bangka ng 22 mangingisda sa Recto Bank. Ayon kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, sa ngayon ay naghihintay ang palasyo ng formal communication mula sa Chinese Embassy. Sinabi ni Panelo na bukas din ang Pangulo sa early resolution sa kaso. Base sa pahayag ng Chinese Embassy, iminungkahi ng kanilang hanay ang pagkakaroon ng joint investigation para magkapalitan ng initial findings at maayos na mahawakan ang sitwasyon sa pamamagitan ng friendly consultations. Nauna dito ay sinabi ng China sa kanilang pahayag na handa silang makipagtulungan sa gagawing investigasyon.
Iginiit ni Agriculture Secretary Manny Piñol na hindi hinikayat ang 22 mangingisdang Filipino na magbago ng salaysay sa insidente sa Recto Bank. Sinabi ni Piñol na hindi siya makapangyarihan para baguhin kung ano ang pinaninindiganan ng mga mangingisda. Kumalat kasi ang espekulasyon matapos sabihin ni Junel Insigne, kapitan ng FB Gemver 1, na hindi siya tiyak kung sinadya ang pagbangga ng Chinese vessel. Dahil dito, hinaman ng kalihim ang mga kritiko na personal na kausapin ang mga mangingisda. Dagdag pa ni Piñol, wala siyang kinalaman sa pag-deploy ng mga pulis sa lugar kung kailan nakikipagpulong siya sa mga mangingisda. Sinabi pa ni Piñol na ang maritime investigation ang solusyon para malaman ang mga totoong detalye sa insidente. Hiniling ng ilang kongresistang kay Pangulong Rodrigo Duterte na mag-endorso na ng magiging House Speaker at huwag hayaang maging free for all ang labanan. Sa harap naman ito ng pangambang magtandem bilang Speaker at House Majority Leader, sina Marinduque Representative Lord Alan Velasco at One Pacman Party List Mikey Romero. Inamin ng isang senior congressman na tumangging magpabanggit ng pangalan na lantaran ang gapangan hindi lamang sa House Speakership kundi maging bilang House Majority Leader. Kung ganitoan niya ang magiging sistema, puro walang experience na ang magiging House leaders na wala pang napatunayan sa larangan ng politika at walang leadership skills kundi nakatali lang sa dambuhalang negosyante. Una nang lumabas sa mga balita na kung si Velasco ang mahihirang na House Speaker ay inaawitan ito ng bilyonaryong kongresista na si Romero para siya ang maging majority leader kapalit naman ng black vote na ibibigay sa kanya ng party list coalition na may 61 member kung saan tumatayong Pangulo si Romero. Sina Velasco at Romero ay kapwa two-term congressmen. Patay ang dalawang notorious na drug pusher matapos na manlaman sa pulisya sa barangay Molino 4, Bacoor, Cavite kagabi. Naaresto din ang 3 katao na tulak umano ng droga na i-score pa sana ng shabu sa dalawang napatay na suspect. Si Erlo Brigas sa detalye. May baril! May baril! May baril! May baril! Nauwi sa barida ng ikinasang drug bypass operation ng PNP Bacoor laban sa dalawang notorious na drug pusher sa barangay Molino 4, Bacoor, Cavite kagabi. Alas 10:30 kagabi nang mapasok ng operatiba ang bahay ng dalawang suspect. Pero nakatunog ang mga ito na pulis na pala ang kanilang katransaksyon. Agad na nagpaputok ang mga suspect sa mga operatiba kaya nauwi ito sa engkwentro. May baril! May baril! May baril! May baril! May baril! May baril! Cover! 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 Kinilala ang dalawang napatay na target na si Leonard Imas at isang Narciso Briggs. Ito ang bumabagsak. Dito nagbabagsak talaga dito sa lugar na ito. Ganito talaga katalamak na dito itong area na to. Buti na lang at nakipagtulungan yung lugar na to. Lalo na itong homeowners dito. Nakuha natin. Kaya lang alam naman kasi nila na talagang nakuha na yung kasamahan nila. Kaya talagang hindi na talaga ito magpapahuli. Kabilang anila sa drug watch list ang dalawang suspect na talamak anilang pagtutulak ng shabu sa lugar. Matagal na rin anilang nag-ooperate ang mga ito sa lugar. At posibleng kabilang din ang mga suspect sa notorious na grupo na sa Panghila Brothers Group na talamak ang pagbebenta ng shabu sa area ng Barangay Molino 4. Ayon sa Bacoor City Police, etong tahanan na ito ng mga suspect ay nagsisilbing drug den at dito rin ang nagsisilbing pestuhan ng mga umi-score ng shabu. At ang mga suspect na ito ay posibleng nagsusupply din ng droga sa iba't ibang lugar, hindi lamang dito sa Bacoor. Bali sa tulong na rin po ng mga ibang concerned citizen. Kaya ang barangay ho, pagka nakakatanggap ng mga ganyang report, pinaparating din natin sa ating kapulisan. Dahil tulad nga po ng sa dami ng barangay sa Bacoor, ay hindi po kakayanin talaga ng ating kapulisan, kundi po tutulong ang mga taga-barangay. Naaresto naman ng 3 na pao mga drug pusher na inabutan ng pulisya sa bahay na i-score pa sana ng shabu sa dalawang napatay na suspect. Ang dalawa dito ay galing pa ng Tanawan, Batangas at dumayo pa sa lugar para lamang bumili at gumamit ng shabu.
Pero aminado ang mga ito na sila ay gumagamit din ng shabu. Ano po, kahit pagdating po dito, kahit po sino magbigay sa amin. Padalawang beses pa lang po ngayon. Padalawang beses lang po. Sino nag-refer sa inyo? Ako po, ginagamot ko lang po sa akin. Gamot ko lang po sa asma ko. Pero yung konting ano lang po, para lang po mawala ulit. Gagamit lang ho ng konti, natulong-tulong kay Nonoy na magbenta ng pa-lima-limang balot. Na-recover sa bahay ng dalawang napatay na suspect ang 17 sachet ng shabu na nagkakahalaga ng 115,600 pesos, isang kalibre 45 ang baril at isang kalibre 38 revolver. Ang kagandahan lang kasi dito, alert na ang barangay sa atin. Kaya madali natin natuntun ito. Para sa Eagle News, Earl Pingas, I am Juan Bitonefa. Impormasyon at kaalaman sa kalakalan. Balitang Business. Inaasahang aabot sa 55 pesos ang magiging palitan ng piso kontra dolyar bago matapos ang 2019. Ito ang lumabas sa pag-aaral ng London-based Capital Economics sa kanilang report ukol sa current account deficit ng bansa. Sa isang report, sinabi ng macroeconomy research firm kabilang sa pinagbasihan ng pagtaya ang patuloy na trade war sa pagitan ng Amerika at China. Papalakas o mabagal na pag-unlad ng ekonomiya ng US at sentimiento ng mga investor. Ayon sa data ng BSP, ang kasalukuyang account deficit ng bansa ay nasa $1.2 billion sa unang quarter ng taon o 1.5% ng Gross Domestic Product o GDP. Tagisan ng lakas, patalasan ng isip. Balitang Sports. Hindi tinanggap ni Blackwater rookie Bobby DeRay Parks Jr. ang investigasyon o ang imbitasyon ni Gilas coach Yang Giao na sumama sa kanilang practice. Sinabi ni Giao na dahil sa hindi pagsama ni Parks ay nangangahulugan na wala na itong interes sa pagsama sa national team. Dahil sa hindi na pagsama ni Parks ay isasama na lamang niya ang NLEX player na si Kiefer Rabina. Dagdag pa ni Giao na kahit suspendido ng 18 months si Raven ng FIBA dahil sa paglabag sa anti-doping regulations ay maaari itong makasama sa ensayo. Sa kasalukuyan anya ay nasa US si Rabina at ito ay babalik sa bansa para makasama na nila ito sa ensayo. Kasalukuyan naghahanda ang Gilas para sa FIBA World Cup na gaganapin sa China na magsisimula sa buwan ng Agosto. Balitang Bangkalusugan. Food neophobia, maaring maging sanhi ng lifestyle disorder ayon sa isang pag-aaral. Si Bel Sorara sa detalye. Maraming uri ng phobia ang maaaring maranasan. Kabilang dito ang tinatawag na food neophobia. Ang food neophobia ay isang eating behavior kung saan ang isang tao ay ayaw tikman at kainin ng isang pagkain na hindi niya kilala o pamilyar sa kanya. Ayon sa mga pag-aaral, ang food neophobia ay pangkaraniwan sa mga bata at sa mga nasa twilight years. Natuklasan din sa pag-aaral na ang food neophobia ay iniuugnay sa pagbaba ng pagkonsumo ng fiber, protein at monounsaturated fatty acids, habang mataas naman ang pagkonsumo ng saturated fat at mga pagkaing sagana sa asin. Tinatawag na neophobic individual ang taong palakain ng mga pagkaing sagana sa asin at saturated fats, kung kaya't mataas ang posibilidad na sila ay dapuan ng sakit sa puso at diabetes. Para sa Eagle News, Bel Sorara and I'm One with 25. Nawawala ngayon matapos nakawin ang statue ng aktres na si Marilyn Monroe sa Hollywood Gazebo. Kabilang ang estatwa ni Monroe sa Four Ladies of Hollywood statue na nasa gazebo. Sa investigasyon, inakyat umano ng suspect ang mahigit 2 palapag sa taas ng Hollywood Public Art at kinuha ang estatwa ng aktres. Makikita na ang nakaportray na nawawalang estatwa ni Monroe ay ang kanyang iconic pose sa 1955 film nitong The 7-Year Itch. Sa ngayon, patuloy